Ayan. Ang ating in order sa Lazada ay cellphone holder. Tcharan! Gasti. Ito yung kanyang remote. Nut. Tornilyo. Ito yan eh. Tapos ikakabit mo rito yung folder. Sosyal ah. Cellphone holder dito sa helmet nakakabit. Symbol natin. Dito yun. Ayun. Tapos ito, tornilyo mo dyan. Like that. Finger tight. Okay. Tapos ito ay kanyang nut. Dapat ay nakaganyan ang cellphone ng nakahiga. Pwede makatayo. Makaganyan. Pwede makaganyan. Pwede na yun. Kunti pa. Okay. Tapos nakakabit siya dito. So, nice. Very nice. Pang vlog ni Fermingasti. Tsaka ito ang kanyang sa pagpindot. Bluetooth. Camera. True Bluetooth. Okay. Hindi pa natin na-try. Wala pa tayong may battery na. Oh my God. Okay. Okay. Sana all.